Oh man. Hey, now, so lamig. Out of the country ka ba? Yes, Dominic Chastain. Hi sa inyo po. Umaga na dyan ah. Bakit yun? Oh man. Where country? US po. Country of the ice. Yeah. I don't know if country of the ice, pero yes, may every year mag-a-ice po dito, mag-snow. But yeah. Ang lamig. Ang lamig ng hangin. Ang lamig ng kamay ko. Grabe. May province ka ba? Province dyan sa Pinas po ba? Pasok na ako sa loob kasi sobrang lamig. Kung sa Pinas po, meron po sa Bohol po. Pasok na ako sa loob. Sobrang lamig dito. Sabi sa ano dito track ng weather is 41 degrees po dito, so sobrang lamig na po dito. Sobrang lamig pa dito. God. Yes. Hey. Ano ba tong pusa na to? Ayan oh. Taga-jacket na ako pero sobrang lamig pa.
Look at him. I'm not letting you in. Kitty, come here. Kitty. Kitty. Ming, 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 ming. Ming, ming, ming. Ming, ming, ming. Come here. Man, this is so... Come here. Let's go outside. Come here. You don't want to go outside, huh? Go. Go. Ayaw mo pa talaga, ha? No. Itong pusa na to. Come here. Oh. Doon. Diyan ka. Doon ka. Gotcha. Ayun. Pinalayas ko. Hi guys, 7 viewers. Sorry. Sinisip mo na ako kasi grabe, malamig sa labas. I have a lot of baby hairs. Sorry. Messy hair. Messy hair. Ano pong gawin natin dito, guys? Matutulog na po ba kayo? 4 viewers na po tayo dito. Sorry. Man. Chutak? Ano ba yan? Hindi ko na alam. Guys. Ito. Jolisa Banda Pitel. Nasa ibang bansa Kabate. Yes. Just die. Alone. Walang kasama. Alone, walang kasama.
Where country? Yes. US po. Ikaw, Julissa Banda Pitel, taga saan ka po? Ba't walang kasama? BMD Guzman Matabang. Yung kasama ko dito is nagtatrabaho. Kaya ngayon, wala akong kasama. Kasi nasa work kasi siya eh. Ano po job mo? Wala. For now, wala pa akong job. Standby. Yes. Taga Bulacan po ako, Julissa Banda Pitel. Alright, taga Bulacan. Ako naman sa Pinas, taga Cebu po ako. Ilang taon ka na ba, Julissa Banda Pitel? Sorry if it's personal, pero wawa ka naman te, walang kasama. Yes. Kawawa pero pag hapon na, uuwi na yung kasama ko dito. Kaya meron akong kasama. 11 a.m. na dito sa Philippines. 11 a.m. 1 a.m. na dito sa Pinas. Hindi pa naman 1 a.m. dyan. 12:47 a.m. pa dyan. Kasi 12:47 pa dito sa tanghali. Gusto mo samahan kita? Sure, pero yeah. Pwede. 25 po. Matanda ka pa sa akin ng 4 years. Yes, BND Guzman Matabang. 12:47 pa dito and 12:47 ng midnight dyan. 48 na pala. I mean mag-1, sorry. It's okay, Julissa Banda Pitel. Di nga. Na. I want friend na gusto ko na may kaibigan dito pero sa ngayon wala akong kaibigan kasi wala akong malayo yung mga bahay dito, malayo yung mga kapitbahay dito eh. BND Guzman Matabang, yap. Okay lang, Julissa Banda Pitel. Nagkakamali naman tayo eh. Pero, ba't gising ka pa, Julissa Banda Pitel? So, boring pala dyan, te. Yes, boring kasi walang kapitbahay. Merong kapitbahay pero sobrang malayo. And then, kung ayaw mo ma-boring, gawa ka na lang ng mga gawaing bahay. May boyfriend ka na? Yes. Yes, PMD Guzman Matabang. Angela Arca Cruz says marunong mi manghula ng love life at future. Gusto mo subukan? Hanap ka ng boy, aapakan o ipatong mo lang paa mo sa tiyan at dibdib ng boy na mahulaan kita para malaman mo ganda ng love life at future nyo.
Ano po? Sure ka? Future gusto mo subukan? Aapakan o ipatong mo lang paa mo sa tiyan at dibdib ng boy? Either tiyan or dibdib ng boy na mahulaan kita para malaman ganda ng love life future nyo. Really? Angela Arco Cruz. Julissa Banda Pitel, late na po talaga ako matulog. Uy. And then, kapag gigising ka, mga late na din Julissa Banda Pitel. Haha, hindi ko mag-get, sinabi ni ate. Yes. Sabi niya, manghula ng love life future, gusto mo subukan. Sabi niya, kapag gusto ko daw magpahula sa love life ko or a future ko, pwede ko ba daw subukan? Kung pwede ko subukan, hanap ako ng boy na aapakan or ipatong ko daw yung paa ko sa tiyan at dibdib ng isang lalaki para mahulaan daw niya ako. Para mahulaan daw niya at para malaman niya kung maganda bang love life ko at ang future ko. Boss mo tatapakan tryo na tumapak ng mahulaan kita. Really? Pero alone po ako dito. Wala po ako kasama. Yung boyfriend ko nagtatrabaho. Boss mo tatapakan tryo tumapak na mahulaan kita. Julissa Banda Pitel, subukan mo. Tapakan mo daw yung dibdib. What's this? Ano ba yun? Tapakan mo daw yung boy at ipatong mo daw yung paa mo sa tiyan at dibdib niya. Tinanghali na rin po, magising anak, mayaman eh. Ay. Kaya pala. Pero okay na din na magising ka ng tanghali kasi natutulog ka ng late na eh. Add at PM nyo ako sino interesado magpahula sa akin. Alright. Add mo ko sa Facebook ko. Itong account na to, i-add mo ko at accept kita. And then message ka lang or message ka lang kung ano ang dapat kong gawin, and then i-message ko din sa'yo kung nagawa ko na ba. Angela Arca Cruz. May bayad bayante. Sabi ni Julissa Banda Pitel. Angela Arca Cruz. Ate pa-add nga si Jeffrey Matabang. Jeffrey Matabang? Sino yan? BMD Guzman Matabang. Ikaw po ba yan? Yan ba yung other account mo or Angela Arca Cruz? Doon ko kasi basahin ang ihula ko sa inyo habang nakatapak kayo sa tiyan at dibdib ng boy. Free, walang bayad. Matulog na ko, bye. Ingat ka dyan, te. Sige, Julissa Banda Pitel. Okay, Angela Arca Cruz. Time ko po matutulog is 7 ng umaga. Saan ka ba ngayon, Angela Arco Cruz? Nandyan ka ba sa Nandyan ka ba sa Pinas? BM D. Guzman Matabang. Okay po. Alright. Nandyan ka ba sa Pinas, Angela Arca Cruz? Kasi kapag nandyan ka sa Pinas at nandito ako sa US, so time ng pagtulog ko is 7 ng gabi dito at 7 AM dyan sa Pinas.
Okay, 1 viewer na tayo. Natulog na kasi si Julissa Banda Pitel. Pero, yeah. BM de Guzman Matabang, hindi ka pa ba maka-add sa akin? Alright, sino ba tong 1 viewer na to? It was him. Hide and seek. Itong pusikat na to. Okay. We have 2 viewers na. Naglalaro lang siya sa kanya sarili. Man. Alright. Sino ba tong 2 viewer na to? Hi guys. Okay, 3 viewer na tayo. Same siya sa akin, alone. Lonely din siya. Ako din lonely. Ayun. Bird. Angela Arca Cruz, andyan ka pa ba? BM de Guzman Matabang, andyan ka pa ba? You have a memories with Jacob. He's so cute. Ayan, parang wala na tayong makakausap dito. So, bye-bye na guys. Bye-bye na. And tulog na po kayo kasi umaga na dyan. Magwa 1 AM na dyan. Dyan sa Pinas. So, tulog na kayo. And then, don't forget yung caption ko po. Don't forget po. Bye. See you next time.